Hindi ito vacation spot. Kalsada lang ito sa tapat na magiging tahanan mo. Isipin mo, tapat lang ng Blue Sky Theme Park araw-araw. Tara, silipin natin ang pinaka-exciting na address sa Bayambang, ang Centro Verde. Alam niyo ba na ang Bayambang ay hindi lang basta isang bayan sa Pangasinan? Noong 1899, naging ikalimang kabisera ito ng Pilipinas. Dito nanahan ang ating gobyerno at dito nag-ugat ang ating kasaysayan. Kung noon, ang Bayambang ang sentro ng kapangyarihan, ngayon, maaari mo na itong gawing sentro ng iyong kinabukasan. You are not just buying a property in a subdivision. You are owning a piece of a historic town. Dahil ang PSU Bayambang ay kilala bilang Center of Excellence, lalo na sa teacher education, imagine, ang mga anak ninyo, ilang minuto lang ang layo sa isa sa pinakamagandang universidad sa Pangasinan. Hindi na nila kailangang mag-dorm o bumiyahe pa ng malayo. Mas marami silang oras mag-aral at magpahinga dahil ang bahay nyo ay sa Centro Verde, halos magkalapit lang sa PSU. Para sa mga investors gaya mo, ang lapit natin sa PSU Bayambang. Pwedeng gawing rental property ang unit nyo rito dahil may patuloy na naghahanap ng matitirhan malapit sa campus at dahil ongoing ang development sa BYB Metro. Ang tunay na future-proof na investment, hindi lang malapit sa school, dapat malapit din sa healthcare. Isipin ninyo, 2 to 3 minutes lang mula sa Centro Verde ang layo ng JKQ kung nasaan ang tahanan mo. Sa panahon ng emergency o kahit simpleng check-up lang, hindi ninyo kailangang magpagpunahan sa traffic sa bayan. Sa isang subdivision, napakabihira ang property na may katapat na theme park. Isipin ninyo, hindi nyo na kailangan mag-drive ng ilang oras o mag-book ng hotel para mag-enjoy ang mga bata. Paglabas niyo mismo ng gate ng Centro Verde, nandoon na ang saya. Your home isn't just a house. It's the gateway to the best weekend bonding in Bayambang. Dito sa Centro Verde, pinagsama-sama natin ang yaman ng kasaysayan at ang ginhawa ng modernong pamumuhay. Isipin ninyo, nakatira kayo dati sa isang bayang naging kabisera ng bansa. Isang lugar na may dignidad, may kwento at may siguradong halaga. Bilang isang bayang Banggenyo, naniniwala ako na ang future ay mas matatag kung ang foundation nito ay may pinagmulang kasaysayan. Pamanahan ang inyong pamilya ng tahanang may dangal. Welcome to your legacy, here in Centro Verde, Bayambang. Ang kasaysayan ng Bayambang ay tapos na, pero ang kasaysayan ng pamilya mo magsisimula pa lang. Kung sa tingin po ninyo, dito ninyo gustong manirahan, andito lang po kami para tulungan kayong buksan ang pintong yan. Gusto lang naming makita ninyo kung bakit proud kaming taga Centro Verde. Kita-kits po tayo sa site.